Uya na ang programang Aramon-Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon-Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses, then Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. how Namiss ko kayo can I hold you with you up there? And I'm glad to be back. I'm gonna knock on your Sa lahat ng bayan po niya ito, Luzon, Visayas, Mindanao. tap on Welcome po sa programa to Aramon-Nyato kung nabugal daw. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga dugang pa mga istorya. right. I'm gonna Mga pangyayari sa palibot sa trabay, siyempre dyan ang bulos kong mga impormasyon alis sa pagikan sa itong mga pagiripa sa Mega Force Patrol. Lado technical, katuwang ta si Ronald Baldo, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Sa newsroom, kasabay ta dyan, si Jenny Macho Baliaran, si Shara Meleron, na kabe-birthday pa lang kahapon, belated happy birthday siya. Si Riman kay Nicole Ann Gloriani, how naka-work from home si Nicole. with you up Actually, live siya pero pinakulayan ta magsura. there. I'm gonna knock Bispira sa Inda, pista sa Domingo. bell, tap your window Ay, sa aga pala pista. Bispiras pa lang niya. tonight when the moon. Doon sa mga kababayan natin, mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa kumahan sa lingkod, Mardela. Dahil iba, sa dit sa naperotiyan. Alright, dagdagan na po ng mga istorya dahil ito parahaloy pa. Nasa linya na mga tugang si Karen Ala, hali po niya sa iya pong area sa Kapitolyo Provincial. Karen, good morning, please come in. Oh, nawawala. Hello. Yes, go Yes, ahead. thank you, Tabing News Director Matt. Makakaibahan sa linya si Provincial Administrator Engineer Raul Rosal kan Gobyerno Provincial kan Albay. Dahil ta kung matatandaan, si P.A. Rosal ang ipigtisigar kan sa iyang tugang na si Governor Noel Rosal na mag-antabay sa mga operasyon ng ururon, may relasyon sa kwari. Alagad, minuto pa sanaan nakalihis, may impormasyon ining ipinaluwas na wala talaga kay shortage o kakulangan sa mga quarry resources. Ngunyan, aputon takon nata, ano talaga ang patanid kan probinsya digdi sa mga naglalangkaw kitwasyo sa resources kan quarry, asin na iba pag detailin, may kinariaman sa bagay na yan. PAC News Director Mardela Custabi, anak niya. Admin Rolly, good morning. Marinaga Tapi, Yes, sir. Director Mar. Opo, sir, ano yan? This is parang assurance sa mga kababayan to na they mag-worry because marami tayong quarry resources. Correct po. Yan ang gusto tayo paabot kasi may mga nagpapaluwas na nagkukulangan sa tuyang quarry resources. Mhm. As in yan man ang rason na naglalangkaw da ang presyo kang sa tuyang mga quarry resources. Kaya nagpaluwas po kita kisarong informasyon Mhm. para man po tayo ma-adit ang sa tuyang mga constituentes. Asin man tayo mag-abuso hindi mga quarry operators. Opo. So may nahiling ako po tabi duman sa post nindo na may mga volume ning mga naka-stockpile. Opo. Yan Opo. po ang validated na po yan. Kung magirumduman tabi,
natatapik papundutaan sa tuyang operations para mas ma-validate po ang sa indang mga stockpile Mhm. para mas may pailuwas nila. May luwas na po nila ni Director Mar. Opo. Taguran na kita, abo tama na makadiskwito yan. Ayun. Yung mga stockpile nila. Kasi bundok-bundok na. Mhm. Ang stockpile na, ang iba nga ni, nasa riverbanks. So Opo. yan po bawal. Kaya pigtawan pa sila kitansa para may paluwas ini. As well as, kunyan mo tabi mga Director Mar, Opo. base sa executive order sa tuyang governor, na mag-conduct audit, no? Quarry resources audit operation kapag Mhm. tapos sa mga operations. Opo. Kasi may mga talagang hazardous na depleted ng areas, Mhm. ararumo na. So, ini po after getting audit, na ma-audit na ini, Mhm. siyempre ang iba ay i-revoke na po ang senda mga permits until such time na ma-rehabilitate din yan. Opo. So, yan talagang rason na tapos nagpalawasan sa tuyang government executive order Mhm. para mas ma-assess na ang sa tuyang mga operations. Kasi Opo. base sa tuyang paglibot-libot, very rampant po ang sa tuyang quarry as well as talagang medyo naabuso talaga ini. Yun, may mga nailing kitang garo pati so crusher nila niya na duman sa may mga gali na. Correct po, correct. Mayroon nga ni Tapi Director Mar na pinatipid na ninda ang gali or nagkikibo ng mga artificial Mhm. gali. Opo. Okay. Di ano po ini tabi Admin Rolly, pati yung mga pinag-isyuhan kan MGB ning ano yung sisag, sakop digdi sa pagpundo sa quarry. Ay, sorry po, natatala masakop yan Mhm. na yung topic issue po kang MGB, ISAC. Pero piksuratan pa po ang director kang MGB Mhm. na kita po nagparosikit sa order na pagpapapunduta. Ayun. But anyway, sabi Director Mar, Opo. based on records, napigsubmit pa kang MGB Region 5. Mhm. Doon man sila po ang may permit ni hali sa INTA. Okay. Hindi po dyan sa Santo Domingo, Mhm. ito pong Petersfield, Yes. then ikaw pong sa Tumpa, Kamalig, Mhm. ito pong Kensay. Doon man sila po yan na nag-issue nindang permit. Ayun. So, doon man sila po yan. Opo. Admin Rolly, may ano po kita, pwede may share ta sa mga general public kung gurano talaga ang per kubiko kan baybay sa kagraba. Yes, base po naman sa tigabayadan ng fair market value. Mhm. So, hindi po sa ordinansa talaga ini. So, hindi pag within province, within Albay province, 250 pesos per cubic meter. 250. Opo, per cubic meter po yan, bye-bye. Mhm. Pag outside po is 500 per cubic meter. Pag outside, So, 500 pesos. 500 pesos. So, yung mga tabi Director Mar ang itubasyan tamang so tax na pigbabayadan ninda. Mhm. 10% kan yung pigbabayadan sa tuyang treasurer. Iyon. Kaya lang pag nakaabot na sa household o sa consumer, tabi si Rolly, garo na duble. Siyempre, kung minsan mga tabi nagde-deliver na, Mhm. so, ikaw ang magkinatabi Director Mar na rate kayan. Yes, Uni- natanda ko kan 2022 karo may pinaluwas Opo. si Gov. Rosal, di ba? Opo, uni po, fixing of pick-up price. Hmm. Ang bye-bye po, ang pick-up price is 150 pesos. For gravel, ang pick-up price is 200 pesos. Mhm. Hindi po kung i-deliver, nakalagman din na 400 pesos ang pinaka-maximum ang bye-bye. Okay. So, yan po ang delivery rate Iyon. within the Albay province. Within the Albay province. So, Opo, opo. paano ayan? Halimbawa may nag-violate yan na sobra. Bata karak ng garo dahil man nagtataon na ning resibo yan. Paano po tabi, saan kita mareklamo? Yes, sabi mo nga, direct talk ng resibo, pero sana man ang sa tuyang mga consequences pag nag-value dapat mag-agad sila ng resibo Yeah. para may evidence na kita. Mhm. So, hindi po sa tuyang opisina, pwede sila mag-reklamo Mhm. or sa tuyang ENCO, Opo. provincial ENCO tatabi,
o sa kay governor mismo. Mhm. So, review na po para matabangan ta, ma-actionan ta po yan. Kaya hindi po sa ko yung opisina. So, sinambit ko nga rin sa bago. Ayun. So with these revelations ka mga datos na ini, paano yan? May artificial ano ini? May nag-artificial na magpalangkaw kang kunyan, kang presyo. Aram mo kaya, nag-abot sa kuyang kaaraman, ginipigigibuin nagrason, papunto po sa mga tabi. Mhm. Ginipigigibuin nagrason na nagkukulang ang baybay. So, kung saan, yan man ang maging rason nata nagpamahal ang baybay. Mhm. So, para ipapressure din dahil sa tuyang probinsya na para ibalik ang operations. Mhm. So, siguro yan, dahiling ko tabi, Director Mark, Opo. kaya nagpaluwas kita ng araw kening direktiba Mhm. di kitang kulang kasi bago tamang mga big papundo, Mhm. nagpabalik na po sa mga stockpile. Yes. So, nahilig tama na very sufficient supply of quarry resources. Nailing naman talaga na bulod-bulod garo na nga ni mga mayon bulkano Yes, karangkaw. yes po. Oo. Aba, Admin Rolly, baka mo may gusto ka pang ipaabot sa mga kababayan nato in regard to this. Go ahead po, tabi. Yes, siguro ipabot na ka rin sa to yung mga kababayan na kung kita po mga reklamo, ipabot na po sa opisina. Kung may nahiling po kita dyan na may nag-ooperate, ipabot lang po sa kuya as well as yung mga taas ng presyo para po ma-actionan ta talaga kasi pinagad makamit yung pasensya taman masyado ma-monitor ka, boss. Wala tabi, Director Mar, very busy man sa to yung mga tao sa paglibot po niyan kapag assess kang gabos na mga quarry operations. Mhm. Tayo po sa tuyang order sa tuyang governor na i-assess po ang senda mga operations. Mhm. Yung ano yan, dahil na po ang mga sardos. Mhm. So, kaya papunto na po ang sa tuyang operation. Yan, thank you Kaya very much. masasabi, Director Ma, Opo. salamat unong tabi. Salamaton man tabi si Rolly sa extra mile na pinagigibo kasi ng opisina kasi kamapag-iribo dyan because garong sa tanda ko garong this is the first time na pig saturate talaga saro na pigbibisita nindo ang mga quarry sites. Ayan, thank you very much tabi. Yan, okay, Karen. Yes, thank you, Director Maria. Na padagos sa pag-aksyon ka na gobyerno provincial Canalpay sa operasyon kanwari digdi sa probinsya. Kay banan ko si Provincial Administrator Raul Rosal, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen, saka kay Provincial Administrator Rolly Rosal. Dahil pong shortage sa quarry resources, dako lang stockpile, and sa mga ano yan, daing rason para mag-hoarding, as in magpaitaas na sila ng presyo. O yan po tabi, adi. Pero yung umiiral talaga ko niyan, lampas duman sa naunambit ni admin eh. Santo Domingo nga ni, 450 ang baybay, 550 ang graba. Ayun, gano'n naman. Pag-abot ng Paligaspi, garo iba na. Masalanggaw. Pero itong pigbabayadan ninda, mga tugang, baba. At saka existing pa pala yung yung dati nindang pamasyuhan, yan ang dapat na itao digdi po sa probinsya. Ayan. Kung may palabaw na po dyan, ireklamo sa ng opisina, tangani po ma-actionan. Alright? Okay. Mga tugang naman po sa mga kababayan nahagad kita ng dispensa sa mga invitation sa tuya. Most especially kaso hapon, At nasa middle kami kang training. Nang imbitarang kita mga tugang kang grupo, itong core group na nagbibilog po ng mga paagi para maka-device, makahamaning marahay na programa o sistema sa pag-manage mga tugang kang basura, particular dyan sa Padaraga, and then sa ibang mga plano na i-convert ang mga basura into bio-fertilizer, di ba? Pasensya na po dahil ako nakaabot, nasa training po ako, pigsugo tamang ko sa mga pag-iribat kundi puro man may okupasyon. Kaya sorry po, baka sakali sa third time na mag-meeting maka-attenda kita. Yung first na meeting natin, di ako naka-attend dyan sa Daraga. Dahil din available sa tuyang pipa-representar ko ta. Pagkatapos kasuhapo naman nangyari po sa Pandua. Pasensya na po tabi, I hope na by third time
makasama na kami because pinag-i-include po nila yung media particular yung DCGB diyan po sa sa grupo na mga komposisyon kang core group manungod po diyan. Okay? So, pasensya na po tabi. Hindi kinaya ng powers But then we are still sabi nga ni Ken, we are in one para po diyan sa hindi po mga adikain. Kasabay din ang bio-research pagkatapos pati yung simbahan si Bishop Bong niya po naman, tapos yung Laudato Si Farm cooperative kaibanan dyan siniba pa po niya ito ng mga kapartners. Okay? Pagsabi yung LGU daraga. Iya po. And I hope na talagang makahaman sabi nga ni kaya ni sustainable na pagmanihar kan basura sa mga kababayan ta na maging party na kasi na pong buhay ang ng lifestyle ini po na pagsegregar kan basura. Iya ba? Tangani po na ang itapok ta sana sa landfill yung talagang panapon. Itong mga nabubulok yung mga biodegradable materials ay i-convert natin into another product abono na pwede pong makatabang sa tuya po ng mga pagtanom maging kung pwede nga maging zero na ang itatapon natin dyan sa mga kunyan sa mga landfill na aning mabuwasan po ang pigbabayadang kan lokal na gobyerno, di ba? So pag nagsigregar kita, tama itong sabi ni Mayor Vic, pag nagsigregar kita, gabak na derahonin da pasiring po duman sa landfill, mababawasan. Di ba? Okay, so, not all mga tugang may kapasidad na makagibo ng landfill. Pero sa tanda ko, may landfill lang dito sa to, ang tabako, ining Legazpi. As in, recently, igwa naman pong Sadiri, ito po na City of Ligao. Okay? So, the rest, mga tugang, talagang nalaong po sinda na magtapok ng basura sa pribado dyan po sa Iwabeso. And they are paying for it millions mga tugang every year na nahahali dahil lang sa basurang pigko para tapok ta. Di ba? Kung gusto to makatipid yung lokal na gobyerno, magtarabang-tabang po kita. Maging parte na kan sa tuya pong daily life, ang pagsigregar, dahil sabi nga nila, mayroong pera sa basura. Di ba? Di imbis na itapok ta, baka pwede nating i-proseso. Or at the same time, duman sa mga kababayan as much as possible, lalo sa mga plastic, huwag na tayong gumamit ng single-use plastic. Di ba? Gone are the days kasi na pag mabakal kita ng mga, madara kita ng laugan, na ito nawara. Pinasaradit, nakalaw kita duman sa plastic economy, mga tugang na nganing maibenta tulos ng madali sa masa, mga tugang, pigparang pasaradit ninda into a sachet. Hanggang saradit na mga packaging na not knowing mga tugang na may negative impact pala sa environment. Yun na yan, so nagparasulat sa kali, nagsulat sa mga salog, tapos uminabot sa dagat na nakadanyar man mga tugang sa itong mga marine life, nakakaon po sila ng plastic, yung microplastics na mga tugang na diit man, na pag nakaon mo itong nakapiktarangkaan, diit ka man apektado sa mga tao. Yo. So, bagunta na ang sistema, tangani po mag-areglado kita duman sa mga kababayan natin. Alright? Okay. Today, mga tugang, Peña Francia Translation Procession. Ito yung transfer, mga tugang, kan image kan Nuestra Señora de Peña Francia sa kanang Divino Rostro. Kanina, i-transfer na mga tugang duman sa Peña Francia Shrine. And then, mamaya, ita-transfer naman siya, mga tugang, pasisiring duman sa Metropolitan Cathedral, duman sa ipapatente, duman sa, binarahan, hanggang sa pag-abot kan September 20, yan na po yung Peña Francia Pluvial Procession na malakaw, hali po duman sa Metropolitan Cathedral, pasiring po duman sa Danlugan, sa sa Tabuco Bridge. And then isasakay po siya hanggang makaabot po duman mga tugang sa Basilica Minore. Ayan, okay? So yan po tabi ang mga schedule na. Kaya duman sa Naga may mga nagkapira po, lalo ko niyan, yung eskwela. As in may mga nagkapira pong mga petsada na rin silang eskwela because of series mga tugang of activities. Ngunyan, Peña Francia Translation Procession, and tomorrow,
Yan po yung CTP, MAPE, DRRM Parade. And then September 17, Scouts Parade. At saka DXMC Competition. September 18, Civic and Float Parade. As in Peña Franz Abuyadores Street and Pilgrims Dance Competition. September 19, Military Parade po yan. And September 20, Peña Franz Fluvial Procession. Okay, so yan po tabi ang schedule na para po naman sa mga may gusto magpasiriring po sa Naga. Ingat lang po tabi sa biyahe. Ingat lang sa biyahe. And make sure na ang ating mga dala-dala o properties ay areglado. Dahil na magsulog din borlolo ito matawo. Sabi baga, mga 1.5 to 2 million ang mga mapasiring duman. Garo si Chief Ramir nag-uli. Mabuya garo ito dyan. Nagbalik lang sa tuya mga tugang sa sa tuya po na memory yung mga panahon na nagko-cover po kami kayan mga tugang duman sa Naga because we have station mga tugang in Naga ang TV5 at saka yung OKFM po duman napasiring kami duman sa traslasyon pagkatapos yan po sa Fluvial Procession. Okay? Pero mo niyang concentrate lang po kita dito sa DCGB. Diba? Alright. O paano? Mga kabayan, oras na to 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indocang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tuga, balik kita sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, te. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Merry Christmas! Mga mises! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko. Yan, maligayang Pasko po in advance sa mga kababayan po natin. Ha? Sa mga aki, be good para mayroong regalo si Santa Claus. Yan ang sabi mga di. Alright. O di, duman po sa mga kababayan ta. Magano kita, asikaso kita kasatuya po ng mga finances, ha? At lalo sa mga gagamit po ng mga gasolina, ng mga krudo, dahil po mapugulan, igwa na naman. Sa masunod na simana, out of the third trading yesterday, as I mean of Blat, Singapore, may nahiling po ng mga, although nagbaba nagbaba, kaya lang, ang sabi, pag pinatungan na nga iyan, mga tuwang premiums, malangkaw nga yan. So, di silang natatarget na maumento eh. So, gasolina, it's either na magmantinir kan sa ng presyo or magdagdag ng kadikit sada. Kadikit sada. Same with kerosene. No? Pero yung diesel talaga, yun ang natatarget na maitaas. Kaya, magpasiguro na. Diba sa mga kabarangay natin. And then, siyempre, sa mga teachers po natin, ay malapit na mag-celebrate uli ang mga teachers natin, mga tugang kangkunyan, National Teachers Month. Diba? October yun, diba? October 5 yata, kung di ako nagkakamali. Para duman sa mga kababayan natin, mga teachers, good morning po sa inyo. Padagos lang. Sabi kang padayon. And good morning kay Ma'am Sheila May Balyon, ang kasama natin sa Kabalikat Civicom 430 Kilo 05. Yan, happy birthday po tabi, ma'am. More life, prosperity, and happiness. Okay? Hindi, duman sa mga kababayan mga tugang, may mga kapararapot sa kuya. Ay, ba nang kapalangan ni Jimmy ngayon duman sa kunyan na di? Sa training ngayon, nababanggit nga itong Bertibir. Actually, in Bertibir, maski dito sa Pilipinas, mga 2021, may mga nagagamit na po kayan. May mga 4 na klase
na vertibir. Iguanin itong maamuton ang gamot niya na pigagamit sa mga perfume. Pero ning mga pinagdiskutir mi kan pinasiranin na Jimmy doon po sa Tabi sa mga ano yan ang barangay Imalnod sarong farm duman na daing tabang ang gobyerno pero padagos po sindang nagsikap para sabi ay makaadaptar sa padagos na pagbabago kang kinaban ang klima pagkatapos siyempre maka-adaptar mga tugang nin mga masiguro ang pagkaon tapos masiguro na ang sendang ano yan ang senda po na lugar protehido. Okay. Now may isa rin sindang pilot mano ko dyan sa Bitibir, no? Yung Bitibir na maski sa ibang mga lugar talagang napatayan ng effective mga tugang na solusyon para sa slope protection dahilan sa unique pong characteristics kay ni. Papapiyawan ko lang po nito sa agatan ni Diskitro ni Maray duman po sa Boses kang Kapalibutan program. Okay. Basta iyan, mga tugang, ang panlaban niya talaga yung root system. Yung root system mga tugang kang Bitibir. Minairarom iyan mga tugang ning 2.6 meters to the maximum. Sabihin, mataw siya ning makusog na anchor mga tugang sa daga and maiwasan na magkaigo po ng erosion o pagrasay. Imagine kung 2.6 meters yan di pirang piye yan. Masalangkaw pa sa sheet pile na piglulubong kan mga nasa nagigibuning kunyan nagigibuning mga ano yan mga diki di ba ng mga flood control. Di ba? Pagkatapos, mga tugang, yung tensile strength niya, talagang matagas. Sabi nga ni kaya ni, makusog talaga. Talagang pipakusog niya ang soil. So parang, together with bamboo, sila po yung mga natural, solution for climate change. Di ba? Dahil kayo po ng semento, dahil mo kayo po ng kabilya, dahil mo kayo po ang mga tuning contractor because even us, mga ordinary citizens Ciudadano, pwedeng magtanom. And madali lang siyang gibuan ng similya. Out of the man sa iya po ng mga gamot. Talagang iyan, garo yan minaklamping garo yan so bamboo na ang mga ugat niya talagang mina-spread yan mga tugang sa irarong kandaga. And ining Bitibir, pwedeng mabuhay ning hanggang sobra sa 100 years. Okay? So yan po tabi, talagang may mga, may mga study na at saka may mga nahiling na patunay na talagang very effective. Yung binanggit ni Jomar sa totoo yun kasi yung dyan sa may Hiraya Manawari, may ginibo dyan kaitong nursery, sina Mayor Crisel, ngunyang congresswoman na. Ginibo nursery dyan ng Bitibir, yun ang ani po yan, na pigtanong duman sa may party kang San Miguel Island. And then, ako minali ako dito sa may party kito na ginibuhan sa may, sabi ni Jimmy dyan, sa may Piodoro na Igwa. And then, dito ito sa party sa may pasirin sa Kagraray, mayroon dyan akong nahiling ka ito. Ang sistema niyan, bibanigan mo na kang Coco Choir, tabi ang islo baga very barren ang daga, kami kang Coco Choir, ang Coco Choir, yung ali sa bunot, aloy po yan matunaw. Centuries man yan bago matunaw. And in between duman na pigtanong mong Bitibir. May mga distansya man siya. Mga 1 meter garo O baka less pa. Tanganing matrensera mo yan dyan na talagang pag yan, mga tugang tuminubo. And then yung gamot niya talagang luminadumning hanggang 2.6 meters. Aba, pero kamusta may pilote. Di ba? Natural mga tugang na kunyan. Natural na, sabi nga ni Kayan, solution for climate change. Di ba? Kaya pika po din na smart plant. Ayan po mga tugang na kunyan. Climate is smart grass. Pareho ang kang kunyan, pareho kang bamboo na grass. Yung bamboo is tallest grass. Ini naman, mga tugang, sarong klase nin garukugon, parang kapamilya nin garutanglad nga ni pagilingon. Pero matarom ang dahon. Yan. Kaya, duman po sa mga kababayan
Yan ang pikupropagarngon yan. And sa aga yung revelation na may saro po na Pilipino na nag-venture kang kan 2021, pigporteran lang nila sa paratahan nila sa sudaga ninda, hanggang sa binaraha duman sa kataraning ninda, sudaga ninda, dahil na ano. Duman na po, nagtigulugod ng negosyo. Yeah? So yun, mga tugang ang mga opportunities para po sa mga kababayan natin in times of calamities, mga tugang may oportunidad na minabotwa. Tabi. Okay? Bueno, dagang ang istorya. Joshua James Bino nasa linya man. Joshua, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Alat. Ba't di kita naririnig? Hello? Oh. Hello? Ba't iba ang tunog nitong si Joshua? Ayan, Joshua. Narinig mo na ko sa air? Ayan, okay na. Ganun. Yes. Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na itong pareta, inaabot pa lang sa 18 hanggang 24 bulan na tigkatalaan na recovery period para Sir Mar sa padistrosong mga abaka. Ini Sir Mar susog sa pahayag ni Regional Director Mary Ann Molina kan Philippine Fiber Industry Development Authority o kaya PhilFIDA digdi sa Bicol. Matatandaan tayo Sir Mar, susog sa nalit na itong naipalawas na istorya, buminaba din na sa 13% ang production kan abaka digdi sa Bicol region, as in mayor na naka-apekto dyan. Iyan pagbaba man tayo Sir Mar sa lokal na produksyon kan abaka sa probinsya kan Catanduanes bilang iyo ang main source kan abaka digdi sa rehiyon. Dahil sa bagyo. Dahil sa uminagi Sir Mar na bagyong Pipito kan nakaaging taon. Ayun. So ano yan, ang concentration talaga because yung ang Catanduanes is si Abaca capital of the Philippines yan. Oho. Ano yan, naapektaran so pagiging Abaca capital of the Philippines? Naapektaran Sir Mar so local production, kaya digdi lang sa Bicol ang record, nasa 13.6% ang ibinaba tadi Sir Mar sa produksyon. Okay. O katumbas tadi yan Sir Mar, in pagbaba nin nasa 798.88 metric tons. Dahil naapektaran nga ni na sa produksyon kan kunyan tadi Sir Mar, uminaging bagyo. Ngunyan, pag may minaaging bagyo Sir Mar na minadistroso sa mga abaka, alawig na panahon palan ang recovery, 18 to 24 months. Nga kung halimbawa, binagyo ka na kaaging taon, 18 to 24 months ang recovery. Kung bagyo ho na naman otro, di siyempre, doble pinsala. Iyan. Sa recovery. Ano yan? Kaya, dyan lang sa Catanduanes talaga. Kasi dati nga ito kaya, dila di sa Albay, talagang ikinabubuhay ang abaka. Particular dyan sa may area ka malilipot sa tobacco area. Sir Mar, actually, in terms na of quantity sa production, yaon ang pinakadakon sa Catanduanes. Pero igwaman digdi sa Albay, igwaman sa Camarines Sur, buda sa Camarines Norte. In fact nga ni tabi Sir Mar, nagyayaman man ngunyan ang Camarines Sur pag-abot sa production ng abaka, ang tig-produce pa lang na duman sa mga excellent quality. Tsaka so, pigagamit na sa bado. Yan, pigagamit sa bado, buda iyo ang in-demand ngunyan sa market. Kaya tiginggan niyang minda sa mga abakaleros sa Catanduanes. Na ang i-produce ngayon nitong produkto i-produce na Abaca Fiber sa mga excellent quality Sir Mar, tayo ngayon ang tigahanap mo niyan. Pero ano yan? Mas nakula ang dilensya, pero mas mapagal dibuhon. Pero may similya na magpo-produce ng siring ka na kwalidad? Bako, ang sabi Sir Mar, depende sa cocktail yung tigagamit. Di ba nagtitausin na kaya ng ano? May kaya nagtitausin na kaya na mga gamit baga? Kaya ang programa ngayon Sir Mar, nagtitausin danin mga kutsilyo na sa mga nakaproduce ki mga so excellent fiber quality. Paghagot mo, maray na klase. Bako, siguro sa mga maninipiso na yan. Ang strand niya talagang itsura kang buhok na sinampu. Pero
mapagal gibuhon, na Yeah. magabaton ang pagbubulnot. Pero may mga techniques hindi kayan, di ba? Kaya ito sa tiging ganyar, Sir Mar, na yung ito ang i-produce, ay yung tigahanap mo niyan. Kaya, kumbaga magsismo na kali duman sa ordinary grade, kasi rin duman sa medyo ralang ko na quality, na duman mas makakadrodilin siya. Yung tigahanap mo niyan kan market, in demand. Kung yan tali, Sir Mar, nasa recovery period pa, kung estimaton mo nga nasa mga 7 months pa sa napoon kan tuminama. So, bagyo ka nakaaging taon. Alaba pangyayang bubunoon para mahabol so 18 to 24 months sa recovery period. Iyo Kaya ang sistema tali, Sir Mar, pag halimbawa may anunsiyadaan pag-asa na may route ng panahon, tigadalan kung saan talaga direktang maagi ang route ng panahon para makapag early harvest itong mga abacaleros. Tapos tigadalan kung saan talaga, Sir Mar, maagi. Halimbawa maagi nga sa northern portion, halimbawa sa Catanduanes, northern portion ng agi, early harvest naman sa northern portion, tapos sa mga nasa lower portion man kan probinsya na dahil masyadong aagihan, kumbaga doble pa siguro na sa produkto inda. Ayun. Ang kinagayon ko niyan kaya kang pag-asa ta. Mas kinasaluwas pa sa nakanpar, nakamonitor na. Naaraman na. Naaaraman ta na. Kumbaga parang harayo pa siya na iiling ta na kung mapasain siya. Correct. Kaya iyan ang tigbabantayan, Sir Marta, at least maabisuan sa mga abacaleros kung arin sa dapat mag-early harvest. Tapos kung man sa dapat magpasiguro kan mga produkto nindaw, kan mga abakata di Sir Mar, aron nga kayan, halaba ang recovery period, pero halos taon-taon pag-agian kita na route ng panahon, and sa ngunyan, namamati nga rin tayo, Sir Mar, ang epekto kan bagyo ka nakaaging taon, namamati sa ngunyan, tapon kan Enero, sagkod Hunyo 2025, nagkaiguanin na sa 13.6 na pagbaba sa produksyon ng abaka sa Bicol. Yan. Ano yan? Dahil naghiwas ang plantasyon o yung mga pighalatang di tala pigla o masalag. So mga dati na mag-recover lang. O ba, dahil pwedeng magpaiwas din patanuan. Yun na talaga, Sir Mar, baga, ang gabos ngayang munisipyo sa probinsya ng Catanduanes, producing ngayon ng abaka. Okay. So, yun na itong talagang main source, tabi Sir Mar. Kunyan, pag alimbawa, matamang ay duman sa may, alimbawa, dahil tigagad, Karamoran nga parte maagi. So, early harvest na, Sir Mar, so Karamoran, tapos una sa ibang probinsya, tamay produce man sinda, kumbaga, tiga pasiguro nang dahil masyadong madanyaran. Yayo. Kaya nga, dahil maapektuhan ang production, tabi, Sir Mar. Okay. Yeah. So far, yan ang mga pasistema. Ang programa ko yan, tabi, Sir Mar, kan Filfida, itong pag-inganyar sa pag-produce ng excellent quality ng mga abaka, kaya nag-distribute man sinda ng mga putsilyo na pinagamit sa pag-hakot. Alright, Tayo, Sir Mar, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua Bino. Yan. Alam po dyan sa iyo pong area. Pagipag-uron kay Ma'am Molina, ang head mga tugang kan Pilfida. Digdi po sa tuya pong probinsya, kaya sa Kabikolan. Para po yan sa mga kababayan natin, mga abakaleros. So, sipag lang, tsaga lang, tabi. Kunyan, sabi nga ni kan, tiwala lang. Ba't may ugong tayo? Hello man kay Rosemary Mulyasgo. Ayan. Good morning, Tabi. Okay? And then, siyempre naman po sa mga kababayan natin, mga tugang, magsikap kita. Kadakol talagang mga, ano yan, nagkaarapiktaran, mga tugang ka mga bagyo, na mga kabuhayan. Kaya, iyo yan so, ano yan, iyo yan so mga dapat na asikasuhon ta, mga tugang, tawaning panahon na makaagapay kita dyan, asin mamitigar ang mga maraot na epekto. Tangani po na pag-abot kakaldaw, mga tugang day magkaigoning masyadong problema. Alright. Bueno, kadakol ining mga nangyayari po sa nasyonal, most especially, ini po na sa DPWH, and then, kadaklan, mga tugang,
talagang nagmamasid kay Secretary Dizon, and then yung mga namumonitor sa Manila talagang pag ginawa mo din ng assignment talagang gigibo. Gigibo talaga without supervision. Pero siyempre natural mga tugang, dakulang hagyat po yan kay Secretary Vince Dizon ang paglinig dyan sa DPWH kung paano bang sistema, because siyempre natural mga tugang, kung naraliw niya yung gabos na mga nyaraon dyan mga tugang, si masalida. Diba? Si masalida. Tapos halimbawa ngayon dahil sa lusang linigong pundo ng mga patrabaho, baka malisya mga tugang, maligwak ang ekonomiya, because sabi nga ni Kayan, yan ang saraw sa departamento na may kunyan, may halangkaw na spending, because of pag yan naligwak, may problema tayo dyan, problema ekonomiya di ba? Okay, so mga hagyat yan kay Secretary Dizon, pero in general mga tugang, maganda yan ang ginagawa niya. Tanganing sana makatabang na matapos na po talaga yan, matapos na. Tanganin po na ano yan, kumbaga grabe, sabi nga ni Kayan, mas matindi pa ngaya sa PDAP. Anong nangyayari ngaya dyan sa mga flood control. Kaya ito ngaya ang PDAP, milyon sana. Ngunyan sa flood control at sa mga proyekto, mga tugang sa corruption ngaya dyan, ano nangyayari sa gobyerno, mga tugang, kunyan, bilyones ang kantidad. Di ba? Bilyones kaya sabi nga ni Kayan kumbaga parang ang corruption ngaya halimbawa diyan sa departamentong na pamamayuhan ni Vince Dizon is na-institutionalized na na-institutionalized na, kaya medyo ngaya mahirap na buwagin yan, pero nahiling may mga pigkarasuhan di ba? May pigkarasuhan kaya duman sa mga kababayan tabayan po ang mga nangyayari, pero tama ito na dahil mo pagdrabuson, dahil pagdamay ang mga dahil man dapat idamay. Di ba? Iyo po yan ang kunyan. Ang nangyayari po, garo na dadamay, mga tugang so ano yan, dahil manin aram, o dahil man, kumbaga dahil man sindang ansayin na talagang trabaho is magkunyan sana, asikaso sana, kan mga trabaho ninda kung anong pigso ko sa inda, iyo sana hindi man sila dyan na imberto sa mga kalokohan kaniba na mga pag-iriba rin, nadamay na, di ba? O kaya baga dahil mo na ruba ko na yung uniform nindo, pero maglaog ka mo itong presentable man, di ba? Kaya rakman mga tugang na pag naaraman ni pero si sumadan na stereotype, hindi maganda yun, hindi maganda yun, okay? O diba sa mga kabarangay tabi, antabay sa mga kaganapan pa sa palibot, nakadapol pong mga mangyayari sa mga maabot na hopefully ay hindi tayo umabot sa punto na garo na so may anarkiya, di ba? Dahil man garo kita maabot dyan, sabi baga dahil man ngaya bako mangyarog yung mga Pilipino, pero may mga inorganisar, di ba? May mga inorganisar mga tugang na mga rallies, series of rallies. Garong yan nga ning aldaw igwa, and then sa 21 na so pinakadakula September 21 kunyan yan yan na pinakadakula sabi. Okay, so abang-abangan talaga lang po ang mga sitwasyones pa para po sa mga kababayan ta. Okay, this is all for today mga kababayan. Para na po muna kita rin sa programa. Salamat po sa padago sa pagtiwala po sa DCGB Simpoli Diman sa Tuya po nag-antabay sa programa ang Aramo niya itong pong aldaw ngayong Friday. Sa pangarap ng kabilo ng tropa, sinakasama natin sa lado technical si Ronald Pagiraray. Ronald, si Ronald pa? Sino na? Si John. Si John Pulis na. Kuya John. And then siyempre sa si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kabilo ng tropa, salamat po maray. And salamat mga kay B. sa pag-take over sa programa sa kay Joshua kahapon. And salamat po mga tugang ng Pag-Riba, good morning.
Abangan na po ang masunod ang programang Baret alas 12 with Sir Bert Nunez. At saka, sino ba kasama ngayon ni Sir Bert? Si Jasmine? O nandiyan na si Ma'am Gina Ritterly. Okay. Any of the two are beautiful. And pang Miss Universe. Dito ka po, happy birthday sa mga birthday celebrators. And then, siyempre, happy fiesta. Divino Rostro pala ang, Divino Rostro pala ang patron duman kina Nicole and Gloriani. Adi, Divino Rostro. September 12 to 13 ang fiesta sa kanila. Happy fiesta mo tabi sa mga taga-Baclayon sa BKK. Thank you po, bye-bye. Coronavirus ba ang hadlang sa pag